Good morning, Sweden, Maya Payabak, Pilipinas, Karen Kapampangan ko. Thursday nga dong ini. So last day ng school ko, Friday, ala akong klase. Last day ko na ken kursi and Monday course din ako. Almost 1 year and 5 months kaya rin yung kursi ko kasi dati pambayi ko. Tapos ito once a week ko mululog ngayon ni Monday to Thursday na ako. Magobra ko kasi kanita kaya ito pambayikin ko kuna na yung school ko. Tapos ito winter pa ito, mapagal na kaking obra, mapagal ka pa king bali. Tapos lungog ka pa king school, ala na talagang lulog king mo. So mag-decide ko na lumipat na ako king pang morning April tapos hanggang June, no? So almost 1.5 mo ikwa ito tapos ayari king in kursi kasi ito may test kami Makati 2 tapos ito apas ako laretas. So gama buktot ko pwede ko magbike kasi naka-safety dalan alam bako tsaka kawan nila rin taong lalakad kawan nila rin makabike. So, ini papunta kay eskwela ko, although daw makanya na dadalanan ko. So, eskwelahan niya rin itang banda kini, tapos din bale-bale na lang. Happy ng eskwela ko yan, yung matuloy ngayon eh. Yung makakulay black, ayan. So, kimbaba na, ating niyang eskwelang panganak, happy niyan. Tapos, kitang kabilang side na, ating niyang kay Port Central House na karita itang klinika malati. At yun ako kay schoolmate, tapos ngayon park ko na yung bike ko yan. Kunang ko na yung susi, tapos yung gamit ko. Tapos maglakad bagyan. May datang na ako mo 8:15 na, 8 o'clock yung klase ko. Tapos ito, dadalang ko kitang kabilang pintuan kasi karinate ang elevator. Yan, kasi kitang mumunang pintuan, kaya ita pa po agdan naman ta. So, kaya kami third floor, yan na. Happy na yung kilog ng eskwela, may makabayan, ang gaya ka rin kaya tayo itang kitchen, tapos kaya nila rin rooms. Yan ito. Tapos kaya nila itang bayan, tapos ito itang break time. So, aran din kaklase ko dito kalapa. So, ani na itong kami. Nakalasalamat kay Manal B at karing ba yung Manal B. Salamat po kaya kayo. Next time ulit. Bye!